Hi, good day everyone. I'm Rico Maranga, one of the grandson of late Police Major Timoteo Maranga Sr. of Noy Timor. My father is Rodrigo Maranga, so he's the Maestro Rodrigo Maranga. So I started practice at the age of 7. Parehas akong lolo nga na-practice at siya 7 years old. Then mga 7 to like 8, 9, 10, nagkuyog siya ni Ilustrisimo. No? Tigunit na siya og stick. No? So, mamatak o manungol sa laing lugar. So, I learned Eskrima from my great-grandfather or from my grandfather. Then also started from my great-grandfather, Gregorio Maranga, sa Olango Island, Santa Rosa. Sa Sabang o na ay patron din na noon din na dapita sa Olango Island. So si Gregorio, great-grandfather, Di Marina ang yang style, so focus sila sa blade, no? Kay Di Marina, more or less the shoreline ay lugar. And akong grandfather learned from Luzon, Visayas, Mindanao, nga kasi-klase nga Eskrima. That's why we have the Batanguina Aprita Sirada na Aprita Aberta. So it's from Luzon idea. So naabot siya ngadto dapita known as Inco Timor. And then Mindanao, Visayas. So that's why na siya yung lalaing mga style, or we learn the laing style, or I understand different style like Sombrada, Decadina, Florete, sa patong Estocada. So daghan po itong mga root nga style. Then he landed to Balintawak, Anchong Bakon. Then he landed to Anchong Bakon. Then practice with all the Balintawaks with Anchong Bakon, the Silin Kulikot, Noy Anchong. Then he teach my father, but my father learned very lately. He already have a lot of right hand like mga Mulo Rosada and si Rosada? Si Ramon Rosada. So, mga right hand niya. And then later, akong papa, si Rodrigo Maranga, o Maestro Rodrigo Maranga. Then, na-learn ko, continue from 7 years old up. Then, naputol. That's why, nag-learn ko lang martial art, like karate, like aikido, like tai chi, like Wing Chun. And, as I continue practicing sa among Eskrima, kuan day, kanang matikdan ako na pagkagamay silat ug naa say pagkagamay Wing Chun siya. Tingali, like for example si Jugo, si Jumelango, nag-practice man ni Anchong Bakon, then wala naman sa Anchong Bakon, nagpa-continue siya ni Timor Maranga, and then maybe interchange ni Timor, maybe he also learned like the Tat Kunto o Tat Kunto ni Jumelango. Then so maybe our martial art, our Eskrima, the tres personas Eskrima di Combate Supercontada of Timor Maranga system. Now, we change from year 2000, so it become Combate Eskrima Maranga. Gisimplified na lang ang name, even the logo, gisimplified ang logo. So, Combate Eskrima Maranga. So, I continue practice with my father, then also with my sparring partner, Christopher Carlo Maranga Padillo. So mao na siya akong sparring partner. So ako siyang gi-help sad nga mo grow. Then we grow together sad ni Carlo Maranga. Sa Combate Eskrima Maranga sa CM karon, nagpadayon ko practice ani sa balay and with my stick dummy. So kani siyang development aning stick dummy. Nagsugod pa ni mga about edad ko o 14 or 15. And then hantod naabot yun ko ani. So sa among gym ito sa Pasig, pagsugod sa CEM mga 2000, kay from 3 personas na imong CEM. So bati pa kay nawang dami pero karon I decide nga murag inani sang to lisod ko ganahan nga dapat duha ka kamot murag tao, no. So simplify na jud siya, na sa tiil, na sa lawas, na sa ulo, na sa stick, na sa kamot-kamot nga ring na as spring. So ako mapraktisan like para di ka matayan. So sa CM karon nag-continue tag-practice na sa Opsdom. Salamat ka sa mayor o nagduma din na sa Opsdom nga nagpadayon tabat na may COVID. Nagpadayon. So sa CEM
ang focus sa akong practice, lahisan si Papa Drigo, so Maestro Drigo Maranga. Ang focus nako is pag-develop sa stick dummy. Kaya sa stick dummy, tingali sa akong pagtanaw sa tibok Pilipinas, sa tibok kalibutan, ako rin naghimo ani. Then daghan naghimo like kanilang, no? Kay matangtang man ni siya. So actually, basically, mga Pilipino, atong unang panahon, mga 70s, 80s, mga ligid i-file para maka-practice kag bagging, no? So maka-practice pong kag bagging, no? Maka-perform na po ka o sa imong gusto. Kay di mo sa kay ligid. Pero like kung batis krema maranga or balintawak man, so mag-practice ta nga naa kay magunitan. Mo attempt ka og disarm, mo attempt ka gunit, mo attempt ka og hawid para ka mubuna sa pikas na side. So sa long range, maoryapon maka-perform ka kay mura man siya ni attack but stationary lang siya. So kay kani sigud mura sag na focus, mura sag naura-urag naong sa kanang sa foreign nga porma nga mga katong gitawag og wooden dummy. So kani siya stick dummy, dugay na siya nga tao na sige kog develop, so murag ako lang nganlan og CEM stick dummy 2.1. Kaya nga tungon na murag batik nyo kay bisag naong. No, karon murag nanay siya ulo-ulo, murag na siya helmet na rin. So di siya ko ganahan nga murag sa gasul-o bulky kayo, so murag nipis na yun siya, usa ka tiil nga rin, tubangan. Nasi lawas ng so ana siya. Okay, so kung batis kayo mga marangga sa atong CM stick dummy 2.1. So pwede ka maka-practice, perform ka, tira ka babaw para sa targeting. No, pwede na ito batangan nga ni guma, anyway, wako guma karon. So pwede na ko siya sa stick lang, pwede na ko sa kamot lang, sa pook. Kamot, reverse, nya pwede ka mag-practice pina blocking. So tira ko no katiri, pero ada di katira. Tira ka diri, pero ada ka spikas. So for example, si may long range kanisa ni tira baron siya, ako sa liwingig sulod ko. Matangi lang ari. Kaya di siya mag-bounce dayon. So sa pikas, bang para makasulod ka. Kung close range na, like kung batis kayo marangga, palakaw, balintawak. So, perform ta o pre-palakaw nga exercise. Kaya naman, di siya mo palakaw, dami man siya. But importante yan is maka-play ka, maka-function ka niya. No? Pang, ano siya. Ito katikas. Tail. Sukmag. Elbow. Bang. Attempt ka o disarm. Attempt ka hold. Bang. Aris kamot. Tiras tiil. Tira babaw. Ato ka pikas. Nakaninot ani, ma-learn, mapadayon nimo pag-practice. Asa ka target? Ngari. So, perform ka, mag-target ka. Ngari ko gusto bang. Ari ko pikas. Ari ko down. Body, down. So, may nakaninot niya, makapadayon ka practice. Bisan pag wala kay partner, labi na karon. So, stick, kamot, o sayang elbow, sayang arm, sayang stick. Nga naman, attempt sa disarm, bang. So, may importante na niya. So, head, body, leg, pukpok, tiyan, lawas, ulo, lawas, liog, down, tutsad. So, itawag na tanday-tanday o overlap.
Huwag lang. Overlap. Huwag lang. Perform this arm, pwede. Overlap. Perform this arm, pwede. Down. Ito mga interesado ani, magpabuhat, pwede lang mo, kontakan lang ko. So, same stick dummy. Okay. Mali akong body. Ha? Mali akong body. Okay, kumbate. Sa katong mga gusto mo practice, naarata din na sa Hoops Dome or there is balay, ma-practice po ko kaya naman may multi-purpose din sa Camellia Homes. So, makontak sad ko sa Facebook. Pwede ra. Then, so, katong ubansad, nga medyo ang yung pagka-interesado, kinahanglan gud mo practice kay because this is our only kanang heritage gig na itong mga katigwangan ato ng mga original na Pilipino. So, kaning skrima or arnis, kaning kali, so mag-practice yun ta. Ngayon naman, masaag na to sa gawas nga nasod. Katauan man ka kung di ko nakakibaw mo skrima. Not necessary maayo ka. Not necessary kung ngingigay ka. Importante nga, kibaw lang ka gamay. Perform. Ibnak like basic na bunal, kibaw ka o basic na sagang. So dili man necessary nga unsa ka kangingig, unsa ka kamaayo, no? Dili man ibahin og tinud-anay. No? Practice, physical discipline, fitness, ana. So mo gani importante ani niya. Kay kung wala tay aning mga pag-exercise, kay di man ni only exercise for our physical but also sa mental. Kay labi na kung batis kay marangga, mura ka gaduwa og chest. No? Magsigag kwinta. No, left and right hand niya, leg niya, ulo niya, mo hitbang, mo paak ng bakbak, mo elbow na siya, mo hammer na siya, mo bat na siya, mo bunal na siya, mo thrust, mo witik. Yan, napid yung pikas, punch, chop, elbow, headbutt, knees, patid, mo layog. So, mo perform ta ana. But kinahanglan, dili lang bunogay. Ha? So, disiplina jud permita. So, maray ka nindot ana niya. Disiplina jud permi.